too long. Anyway, magluluto lang ako ng manok. Ipapakita ko sa inyo kasi ito yung hapunan ko. Ano ba ito yung hapunan ko. Ay, nag-workout si Molly. Papakita ko sa inyo. Simple-simple lang para kakain tayo together. Ito yung manok na niluto ko. Ano ko lang. Mix ko lang. Yan. Daming pepper. Balik sarap. Yan. Lagyan ko lang siya ng konti. Just a little bit. Uy. Mag-ano ka. Yan. Para maano siya, ma-spicy siya ng konti. Gusto ko lang ng konting anghang. Ang bango nito. Ang bango ng gochujang. Konting-konti lang. Konti daw. Dami naman nun. Oh well. Tapos mix ko siya. Bell pepper. Ito guys, hindi ko alam kung anong pangalan nito. Para siyang sayote ata. Hindi ko alam kung anong pangalan niyan sa Pinas. Basta yun na yun. So, diba, simple lang. Yun lang naman ang gusto ko. Para masurok ang sabaw. I don't know how to Tagalog that. Magdadagdag lang ako ng konting tubig. Yan. Tapos, papakuluan ko yan ng ilang, mga maybe 10 minutes lang. Tapos, ready na ata. Tapos, gusto ko pala kumain ng isda na walang ulo. So, ito siya. Ilalagay ko lang siya sa air fryer. Siguro mga 10 minutes. Ganun lang. Papakita ko sa inyo habang hilaw pa siya. Ito yung tinatawag ko na isda na walang ulo. Ganyan. Guys, pag dito kayo sa ibang bansa, mga ganito yung mga isda nila. Meron naman may mga ulo sa ibang bangko, pero ang ganong isda kasi kapag niluluto mo siya sa loob ng bahay mo, yung amoy niya talaga hanggang few days. Inahihiya naman ako sa asawa ko. Wala namang pakialam yung asawa ko kung magluluto ako ng ganong isda. Pero nahihiya lang naman ako na yung amoy talagang andito sa buong bahay. Kami pa naman at the moment, working from home kami. Kaya, ina-avoid ko muna yon. Ito muna tayo. Kasi ang bango niya, meron siyang crispy lemon herb. Ayan, luto na siya. Kaya ready na siyang kainin. Mag-aantay lang ako sa aking isda na maluto. Tapos kakain na tayo. Guys, ready na akong kumain. Ready na ba kayo? Ayan, alam nyo, ang gusto ko sa gulay is, sometimes gusto ko yung gulay na malutong. Sometimes lang. Pero mas gusto ko talaga sa gulay. Ano ba yun? Parang naman akong tabi na nito. I think. Ang gusto ko talaga sa gulay ay lata. Lata na gulay. Kaya kain tayo. Meron din akong bagoong. Tagal na tong bagoong na to. Hindi naman napapanis ang bagoong, di ba? Hindi ata. Ako nagtanong, ako din sumagot. Oh well. Tapos ito ang aking inumin. Yan. Pineapple punch. Meron siyang alcohol. Ilang percent ka ba? 4%. Tapos may lasa talaga siyang pineapple. Ang tagal ko nang hindi talaga nakapag-mukbang. Yan. Gusto ko talaga ang sabaw. Masabaw ako masabaw. Kamayan tayo Pero palagi ako nagpo-post ng pagkain na kumakain ako sa TikTok. Yan. Nakakita niyo ba? Nakakita niyo pagkain ko. Anyway, mainit pa siya. Ito lang masasabi ko. Ito lang mapayo ko sa mga, kumbaga, kung bago ka palang pumunta sa ibang bansa. Sarap.
Lalo na kapag nakapag-asawa ka ng puti. Tapos wala kang family dito. At wala ka pang mga kaibigan. But mostly, wala kang family. Tapos, yung asawa mo trabaho o kailangan magpunta somewhere. Masanay ka na talagang kumain mag-isa. Kasi, kahit kapitbahay mo, hindi mo matawag. Ganon talaga ang buhay sa ibang bansa. Mahirap mag-adjust. Kasi, culture shock siya. Pero pag nasanay ka na, you will be fine. Buti nga ngayon may social media na eh. Imagine niyo dati yung mga Filipina na nagpunta dito, tapos bago pa lang sila, or any country na foreign sila, tapos wala kang mahanap na kaibigan, tapos trabaho yung asawa mo, ikaw lang mag-isa kumakain palagi, di ba? That is so sad kasi nasanay tayong kumain ng mga kasama natin, pamilya natin sa Pinas. Nung unang punta ko dito sa UK back in 2008, I was so sad. Sad kasi, obviously wala pa akong mga kaibigan at that time. And, yung asawa ko, trabaho siya, office yung trabaho niya, so wala siya Monday to Friday, all day. So talagang, ako lang mag-isa. Tapos, wala pa talaga masyadong social media noon. Ano pa ba noon? Friendster? Yun ata. Tapos, hindi ako makakatawag talaga sa pamilya ko. Kasi, syempre, wala silang mga cellphone dati at saka walang wifi sa kung saan ako nakatira sa island. Kailangan mo pang pumunta sa Sawang. Sentro ba tawag sa Tagalog nun? Yung may market, merkado. Para mag-internet cafe. Na-culture shock ako talaga. Napakahirap at sinabi ko sa sarili ko na kaya ko to. Ang sarap. Tapos nung unang Christmas ko dito sa UK, napakasad. Ilagay ko yung isda ulit sa air fryer kasi hindi siya masyadong crispy pero na-order ko ata yung isda. Oh well. Tapos nag-extra rice na naman ako. Measure wrap. Ang sarap ng bagoong. Ayan, crispy na siya. Hindi gaya nung una na hindi siya masyadong crispy. By the way, I think lockdown na naman sa Pinas, di ba? Kami dito sa UK, nag-ease down na ang lockdown.
um, nag-strict lockdown talaga yung UK yung last year. Bakit ba ang bagoong ang tawag niya? Nakakagana ng kain. Pero totoo masabi na pag ikaw lang kumain mag-isa, ang bilis mong mabusog. Pero pag marami kayo, ang saya. So, nag-work from home na ako, diba? Tapos, bumalik kami sa office last week. 1 day a week lang. Siguro mga 10 lang kami sa office. Napaka-weird. Kasi ang kalaki-laki ng office, tapos 10 lang kami. Yung pag pumasok ka, lalo na pag opisina, yung busy na opisina, marinig ka na mga telephone nag-ring, mga tao. Mag-uusap. Every second, parang gano'n. Tapos, nung pumunta kami sa office ng kasama ko, ano kami eh? Alam mo kami, 8. Tapos kami lang 2 pumasok sa office. Kasi malapit ako sa opisina. Malapit din siya. Gusto lang namin subukan. Ang weird. I wonder sa Pinas, marami din bang nag-work from home? Yung mga nag-o-office? Gusto ko umuwi ng May, next year. Nakabook na ako. Pero ang Pinas di ba nagla-lockdown? Tapos, di natin alam kung magla-lockdown naman ang UK kasi nga itong COVID. Pag mag-lockdown na naman, di na ako tutuloy. Kasi, uwi ako ng Pinas. Ay, quarantine ako. Tapos, nakabaksin na ako. Pero hindi ko alam pagbalik dito sa UK, quarantine pa rin, diba? Kapag yung pangalawang virus, magwawala na naman. Miss ko talaga pamilya ko. Lalo na lola ko. I miss her. Siyempre yung mga matanda, yung mga lola natin, di ba, hindi na sila bumabata. Bago ako umuwi ng 2019, hindi ako nakauwi ng 5 years. Wala, personal choice ko lang. Tapos, umuwi ako 2019. Sabi ko sa sarili ko, I promise na talaga na uuwi ako every year, every birthday ng lola ko. Mag 2 years na ngayon September. Narinig niyo ba, Crunch?
Kahit na nandito asawa ko, nagkakamali ako. Puro yan na lang kung pagkain na yung mga spaghetti ba, kailangan mo talagang i-fork siya kasi napaka messy niya. Ang sarap na drink nito, guys. A little punch siya ng pineapple. Guys, it's been a long day without you, my friend. Tagal kong hindi nakapag-vlog. And yung proper mukbang talaga. Nawala yung motivation ko, nawala yung... Anong tawag niya? Yung parang motivation nga. Nawala yung motivation ko. Hindi ko alam kung anong i-film ko kasi nga andito lang ako sa bahay every single day. Today, I felt really like lonely na kakain na naman ako mag-isa. Kaya naisipan ko, you know what, I'm just gonna film. Kasi, if you think about it, nagfi-film ka kasi, kumakain ka nga mag-isa, nagfi-film ka, syempre gusto mong kausapin ng camera mo, gusto mo kausapin ng tao, na ako lang naman nandito, pero alam ko na may manonood dito kahit isa, dalawa lang kayo. It doesn't matter to me. So, para ako nakikipag-usap sa tao. Kasi nga, I'm having a conversation sa'yo. Kung sino ka bang nanood ka. Hi, I'm Jenny. Kaya yun, I don't feel lonely kapag ginagawa ko to kasi meron akong kasama. Ikaw.